Nakadapa, duguan na, at namimilipit sa sakit. Ganito inabutan ng mga responde ang dalawang lalaking yan sa bypass road ng Barangay Santa Lucia, Urdaneta City, Pangasinan. Pasado las 3 ng madaling araw kahapon, July 15. Sa investigasyon ng Urdaneta City Police, lumalabas na papauwi na ang 22 anyos na lalaking driver at backride ng sumemplang ang sinasakyang motorsiklo sa kalsada. Habang binaybay ng dalawang biktima ang kahabaan ng bypass road, Barangay Santa Lucia, Urdaneta City, Pangasinan, at nung pagdating nila sa pinangyarihan, ma'am, particularly sa palikong bahagi ng kalsada, bali nawalan po umano ng kontrol sa manibela ang driver. Nagtamo ng sugat sa iba't ibang bahagi ng katawan ang dalawang biktima na agad dinala sa ospital. Base po sa doktor po, ma'am, under the influence of ng alak po sila, ma'am. Wala po silang helmet, ma'am. Maswerteng nakaligtas ang backrider habang idineklarang patay ang driver. Paalala naman ng Urdaneta City PNP sa lahat ng motorista, iwasan ang pagmamaneho sa ilalim ng impluwensya ng alak. Angel Arquero, RNG News.